tayo po ay nasa series number 5. Atin pong pakatandaan mga kapatid, kunting review. Bago tayo papasok doon sa isang napakagandang habili ng atin pong Panginoon. Tayo po ay nasa last day events. Ibig sabihin, mga huling pangyayari, kaganapan sa huling panahon bago babalik ang atin pong Panginoon. At bago pa man ito na isulat, mayroon po siyang mga pahayag sa aklat ng Mateo 24.1 pababa hanggang matapos po itong last day events na atin pong pinag-aaralan. Tayo po ay nasa Matthew 24 verse 7, 8 and 9. Ayan. So atin pong tinuk tinuklas kahapon ng hapon na tayo po ay pinangungunahan doon po sa gustong mangyari ng sanglibutan na isang solusyon doon po sa nakasulat sa aklat ng Mateo. Na ito po ay mayroong kinalaman sa sinabi mismo ng ating Panginoong Hesus na mag-ingat kayo sapagkat mayroon pong mga darating na mga sakuna. Ito po ay kunting review. Mayroon pong digmaan, mayroong mga gutom, kahirapan, paghihirap, nariyan po lahat yan sa aklat ng Mateo. At atin pong tinuklas mga kapatid, na ang pangyayaring ito na sinabi ng ating Panginoong Jesus doon po kasama ang kanyang mga alagad, ito po ay nagaganap sa ating kapanahunan. Kaya napakabuti ng Panginoon kasi na-update tayo kung ano ang nangyayari sa ating sanlibutan. Dito ay mayroong bahagi doon po sa Matthew 24.1 pababa itong last day events na atin pong pinag-aaralan. Tutok lang po tayo mga kapatid. Dito po sa aming mga kaibigan sa iba't ibang dako ng daigdig na narating po ng aming mga tinig dito sa Iglesia ng Baljo, atin pong minabuti na tayo ay magkaisa para po sa gawain. Kaya share na, uh, mag-like na dito po sa ating ginagawang programa. Noong nag-ipon-ipon ang buong sanglibutan upang magbigay ng solusyon sa mga digmaan, ayan, nangyayari ngayon, sa mga lindol, kailan lang nangyari din. Maraming buhay na napahamak. Sa mga bagyo, nariyan yan, palagi yan, gumagalaw sa atin pong sanglibutan. At habang gumagawa ng solusyon ang sanglibutan, ang tanong sa atin pong mga sarili, may magagawa kaya ang mga tao kapag ang Diyos ang magbigay ng ganitong klasing kaparaanan. Kaya natin ito tinutuklas kapatid kasi marami tayong matutunan sa ginagawa po natin ito ay namamahagi tayo ng ibanghelyo ng kasulatan ng atin pong Panginoon sa buong sanglibutan. Kaya tayo ay sinusubaybayan ng libu-libong mga manunood. Sila po ay nakatutok sa atin sapagkat ibinubunyag lamang ng banal na kasulatan kung ano ang totoong mangyayari. At hindi po ibig ng ating programa na tayo ay manakit kundi ibig ng atin pong programa na tayo ay magbigay ng babala at bahagi sa buong sanglibutan. Sapagkat ito naman talaga ang nakasulat sa aklat ng Mateo. Kaya hindi po tayo mamimis-understanding. Hindi tayo ah, dapat magkaroon ng pagkalito. Na sa bawat nanonood, marami pong nanonood sa atin kapatid, ang ating mga kaibigan sa kaluukan na sila po ay mga Catholic, nanonood po yan sa atin. Mga born again, mga kaibigan po natin, nanonood. At mayroon po tayong kaibigan na siya mismo ang nag-share sa kanyang mga pinapanood sa atin. Napakarami nila. Kaya iba't iba pong paniniwala ang nakasubaybay sa atin. Lalo tigit ang atin pong, ang amin pong mama na nandyan po sa Kaluukan City. Sila po ay marami may git isang daang mga senior. Iba't iba po yan. Bakit natin ito binubuksan? Para magbahagi tayo sa iba't ibang uri ng tao na nanunood sa atin pong programa. Kaya minabuti po natin mga kapatid na ibigay natin na wala pong maiiwan sa bawat talata na sinabi po ng ating Panginoon. So dito tayo mga minamahal ko nung nagtipon-tipon ang buong sanglibutan para magbigay ng solusyon sa mga nangyayari sa ating planeta, mayroon pong lumabas riyan na isang religious movement sa buong sanglibutan na siya lamang ang reliyon na nagbigay ng payo at programa ng peace and unity. Alam po natin yan. Pang buong mundo ho yan. Hindi tayo pwedeng magbigay ng ating sariling kuro at ito po ay nakaangkla sa aklat ng Matthew na darating ang panahon bakit sinabi ng Panginoon yan sa kanyang mga habilin, sa kanyang mga alagad. Ano ang pakay ng Panginoon para dito? Okay? So sa buong mundo, ang reliyon po ng Catholic at ang makapangyarihang bansa at mayamang bansa na ang Vatican City, nagkaroon sila ng isang napakalaking pagpupulong sa buong sanglibutan. Ang pakay, lahat ng presidente sa buong mundo, dalawang isyo lang ang pag-uusapan. Yan po, pwede ninyong buksan sa YouTube, pwede ninyong itype sa inyong mga Google upang masunda natin, ma-update kung ano ang nangyayari sa atin pong mundo. Doon sila po ay nagkaroon ng meeting upang bigyan ng solusyon ang ating planeta ang nag-impose, ang nagbigay ng mayroong karapatan niyan, walang iba kundi ang Santo Papa ng Roma. Huwag tayong magtatago, kapatid. Totoo yan. Tinagalog lang natin. Kasi itong mga aralin na ito ay angkop at -ak akma ito sa pangyayari ngayon sa ating sanglibutan. Mayroon ba tayong naisaktan? Wala. Nasa history yan. Nasa pangyayari yan ngayon. Ang pakay, kapatid. Itong tinatawag nilang COP 28, 2023, ang pakay, kailangan mabigyan ng solusyon ang ating planeta. At ang solusyon, ang pag-uusap, lahat ng presidente sa buong mundo, bawat bansa, na Kasama, Pilipinas, ang pinag-uusapan, ang solusyon lang kung paano masolusyonan ang nangyayari. Lindol, bagyo, ah, digmaan, paano masusolusyonan yan? Isa lang ang naging solusyon. Kailangan magiging involved ang religious movement sa usapin. Kasi ang pinag-uusapan, pang-relihiyon, pananampalataya sa aklat ng Mateo. Kaya natin tinutuklas yan, kapatid. Kasi ang solusyon na kanilang ginawa, kailangan tayo ang buong mundo makikiisa. Yung peace and unity, moving for prosperity, global migration and labor markets, mga minamahal na mga kapatid. Yan ang ating ibubunyag. Kaya dito sa aklat ng Matthew, marami tayong matutunan. Very common sa doktrina po natin yan ina-update lang tayo. Bakit, pastor? Kasi dito natin malalaman kung ano ang galaw ng sanglibutan at kung ano ang magiging galaw ng mga anak ng Diyos. Kaya dito na, mga minamahal na mga kapatid, dito po sa aming mga taga-subaybay. Peace and unity. Ang itong mga usapin ay nagbibigay siya ng daan. Darating ang panahon, wala nang mahirap dito sa mundo. Kasi ang panukala kailangan nakatutok sila sa mga taong mahirap tutulungan nila kapatid. Anong ibig sabihin niyan? Lahat ng kayamanan na nakaimbok doon, naka, nakaipon sa kanila pong bansa, ibibigayan sa lahat ng bansa sa buong mundo para walang maging mahirap. Maganda ho ba yung pakay? Yes, maganda. Pero tingnan natin mabuti, mga kapatid sapagkat yan ay panukala ng pambuong sanglibutan. walang daya yan, walang kukurap, lahat po yan ay naka-update sa atin pong pag-aaral, mga minamahal. Bigyan ko po kayo sa Matthew 24, 1-7, nakatutok tayo sa verse 9. Kung inyo pong mapapansin, ang kaaway ng Diyos, pumasok siya sa pagtukso sa ating Panginoon nung ang ating Panginoong Yesus ay gutom. Ang sabi ng kaaway ng Diyos, ikaw ay gutom 40 days eh, more than o 40 nights na ikaw ay nag-ayuno. Wala kang kain. Kung ikaw ay makapangyarihan, yung bato gawin mong tinapay. Tukso po yan. Ano ang ibig sabihin ng kaaway ng Diyos? Tutuksuhin niya ang tao kapag ito na ang nangangailangan. Take note mga kapatid. Darating at darating ang panahon kasi doon sa labing pitong usapin sa pang pangbuong mundo, kailangan ang lampang labing pito. Wala ng taong mahirap kasi alam ng buong sanglibutan at alam ng kaaway ng Diyos na ang kahinaan ng tao ay ang ating kalamnan. At doon papasok ang kaaway ng Diyos. Kaya dito natin matutuklasan ang pinakahuling pandaraya na gagawin ng kaaway ng Diyos, gagamitin niya ang kayamanan. Kaya inuna natin ang pag-aaral sa pitong eklesya. Marami tayong mapupulot, kapatid. Kaya sinabi rito ng kaaway ng Diyos, ito ba gawin mong tinapay? Sabi ng Panginoon, nasusulat, hindi lamang sa tinapay na bubuhay ang tao, kundi sa salita ng Diyos. Kaya dapat nating panghawakan ito sa buong sanglibutan sa atin pong dinaminasyon, hindi pababayaan ng Diyos ang kanyang mga anak pagdating sa usapin ng pestilence, pagdating sa usapin ng famines, kahirapan, kapubrihan ng tao. Hindi pababayaan ang mga anak ng Diyos kasi hindi naman nabubuhay lang sa tinapay ang tao kundi nabubuhay sa mga salita ng ating Panginoon. Take note kapatid, very simple lang yan pero ang laking minsahe yan para sa atin. Pangalawang tukso, kapatid, nakita mo ba na nandito tayo sa taluktok? Pwede ka namang tumalon doon sa ibaba at alalayan ka ng mga anghel ng iyong ama na nasa langit. Tingnan natin mga minamahal mga kapatid. Ang gustong iparating dito ng kaaway ng Diyos, gusto niyang subukin kung hanggang saan ang pananampalataya ng ating Panginoon. Okay? Pangatlo, sumamba ka lang sa akin. Lahat ng nakita mo riyan, ibibigay ko sa iyo. Gusto kong i-emphasize natin ito sa last day events na mangyayari sa atin pong sanglibutan. Walang gagamitin ang kaaway ng Diyos sa huling panahon, kundi ang kayamanan ng sanglibutan. Ano ang nangyari ngayon sa buong sanglibutan? Bakit nagkaroon sila ng COP23? Pag-uusap sa buong mundo na dapat walang maging mahirap. Doon sa labing pitong usapin, ang nangunguna riyan, kapatid, kailangan ang buong kayamanan ng Vatican City ibibigay sa lahat ng bansa, lalo tigit sa mga naghihirap at naghihikahos. Kaya walang mahirap kapatid dito sa nangyayari sa last day events. Kasi papakawalan ng kaaway ng Diyos ang kayamanan para matustusan ang ating pangangailangan. Tanong, magiging batas bayan Yes, of course, magiging batas yan. Kapatid, take note. Kung kayamanan ang itinukso ng kaaway ng Diyos kay Kristo, doon sa Trinity of Deception, kayamanan din ang dadalhin ng kaaway ng Diyos sa huling kapanahonan. Last the events. Yan po, mga minamahal mga kapatid. Pero, kailangang magkaisa muna. Ha? Kasi ang global mission, na nag-uusap ang buong mundo, mga presidente, mga hari sa buong sanglibutan. Ang kanilang misyon, susolusyonan ang nangyayari kung ano ang ating kinakaharap. Gagamitin dyan ang pananalapi. At ang pananalapi, mga minamahal na mga kapatid, yan ang magiging bungad ng buong sanglibutan upang tayong lahat ay maakay papunta roon. Kailangan ba natin? Yes, kailangan. Pero sabi ng Panginoon, mag-ingat kayo. Kasi pati ang mga hirang ay madadala. Mga kaibigan, mga kabatid, dinawang legal kapag ikaw ay tumanggap ng kayamanan na nagmumula sa kanila. May kondisyon 'yan. Kailangan ang buong sanglibutan susunod, pero sila ay susunod sa batas na gagawin. Kaya inuna natin sa pag-aaral yung climate change, yung climate repentance na kanilang ginagawa. Kasi dito papasok sa last day events ang kanilang gagawin Nakailangan, maraming madaya ang buong sanglibutan hanggat maaari. Ayaw ng kaaway ng Diyos na mayroong maligtas pero gusto ng Diyos mayroong maligtas. Anong sabi niya kay Kristo? Ibibigay ko sa iyo lahat yan kong sasamba ka sa akin. Kung tatanggapin natin ang kayamanan na ibibigay sa atin sa huling kapanahonan, ibig sabihin yan, sasamba ka lang sa aming ipinoproklamang Sunday Law, ikaw ay mabubusog sa iyong lahat ng pangailangan. Tanong, kapatid, tatanggap ba tayo sa ganitong uri ng klasing pamamaraan ng buhay? Kaya mag-ingat. Ang sabi ng Panginoon, mag-ingat kayo, please lang. Kasi once kayo na tumanggap niyan na ang church at ang at ang states ay magkaisa, lahat 'yan walang magagawa. Parang COVID-19 lang 'yan. Kapag sinabi ng buong mundo na ang pinakamalakas na bansa, sundin niyo 'yan, tanggapin niyo 'yan. Para 'yan sa inyo, ang mga gutom, tatanggap 'yan. Pero ang mga anak ng Diyos, sabi niya, hindi lamang nabubuhay sa tinapay kundi nabubuhay kami sa salita ng Diyos, mga minamahal mga kapatid. Ito yung negosasyon. Ang tanging paraan para maiproklama yan at tatanggapin siya ng buong mundo, kailangan niya na magkaroon ng church and government unity. Kaya ang programa, Unity in Christ. Peace and unity. Globalization, ito ay pang buong mundo na ang magkaisa na ang buong sanglibutan para tayong lahat ay magiging kaisa sa kanila pong panukala. Mukha nang gumalaw Mukhang sinabi ng kaaway, huwag mo ituloy yan. Tuloy tayo, kapaten. Ang usapin po, sige pa. Ayon na dito sa akin. The relationship of the church and states. Yan po yung mga definition. Alam na natin yan. Review lang yan. Gusto ko lang i natin ngayong umaga sa ating series number 5, ang Matthew 24 verse 6 to 8. Bago tayo mag-ending, kapatid. Series number 6, mamayang hapon. Marami tayong ibubunyan. At makakarinig kayo ng mga digmaan. Sinabi ng Panginoon, ang buong sanglibutan magbibigay ng solusyon para sa digmaan. Ingatan ninyo na huwag kayong magulumihanan. Sabi ng Panginoon, huwag kayong mag-alala. Nariyan lang ako para sa inyo. Kaya na kailangang mangyari, natapot hindi pa ito ang wakas. Sa siyete sapagkat magsisitindig ang bansa laban sa bansa, yan ang bibigyan natin ng solusyon. Sabi, ng napakalakas na reliyon movement sa buong sanglibutan. Magkaroon ng lindol, magkaroon ng gutom, kalamidad sa iba't ibang dako. Datapot ang lahat ng mga bagay na ito ay siyang pasimula ng kahirapan. Sa panahong ito, kapatid, dito tayo pupukos. Sa mga panahong iyon, kapupuutan kayong lahat dahil sa inyong pagsunod sa akin. Kapag naiproklama na ang batas na ito, napapakawalan ang kayamanan ng Vatican City at ang buong mundo ay makinabang. Sabi ng Panginoon, kapatid, sa panahong yaon, tandaan ninyo, kapupuutan kayong lahat dahil sa pagsunod ninyo sa akin. Tanong, mayroon bang persecution na mangyayali sa mga anak ng Diyos? Yes. Ayan noong maliwanag na maliwanag. Hindi kasi susunod ang dinaminasyon ng 70 Adventists sa mga patakarang iyan kasi alam natin na tayo ay nasa linya ng totoo. Kahit anong ibigay, kapatid, kaya dyan sa panahong iyon, kayong lahat dahil sa pagsunod sa akin, isasakdal kayo upang kayo ay pahirapan at papatayin. Yan yung tinatawag sa last day events na marami ang mamamatay at mapapatay sa panahon ng little time of trouble. So atin pong naunawaan mga kapatid, dyan lang pala yan nakatago sa aklat ng Matthew ang lahat ng nangyayari sa ating sanglibutan kasalukuyan. Noon, sinabi na ng Panginoon yan, kapupuutan kayo dahil sa pagsunod ninyo sa akin. Tandaan ninyo, ang batas na ipoproklama sa buong mundo, isa lang ang pagsunod sa araw ng linggo, kapatid. Ang mangunguna dyan, pera-pera lang. Kailangan kang sumunod yan kasi yan ang batas. The church and the government, the church and the state, united to each other. Walang magagawa ang mga anak ng Diyos. Pero ang atin pong pangahawakan, hindi tayo tatanggap niyan kasi nabubuhay naman kami sa salita ng Panginoon. Amen? Dito po sa aming mga taga-subaybay, mga kapatid. Lagi namin kayong hinihimok. Sundan lang niyo. Kapag hindi ninyo nasundan ang amin pong mga series, puntahan ninyo sa YouTube. Nandoon lahat, detalyado. Kailangan masunda natin kung ano ang update, ano ang galaw ng sanglibutan. Sabi niya, pahihirapan at papatayin. At dahil dito'y marami ang tatalikod sa kanilang pananampalataya at mapupuutan sila ng buong bansa. Mga kaibigan, mga kapatid, mga minamahal, ito yung panahon na maraming tatalikod na mga anak ng Diyos. Ito yung panahon na marami ang manghihina sa pananampalataya. Ito yung panahon na marami ang makikitil ang buhay, the little time of trouble, the Jacob's trouble according to the last the events of Mrs. White. Kaya marami tayong matutunan sa pananampalataya at paglilingkod. Nandito tayo sa ating iglesia. Alam niyo ba mga minamahal mga kapatid pinapatigil ang ating programa. Sinabi na po yan ng Batikan. Sinabi na po yan ni Pope Francis noong siya ay nagsalita. Lahat ng media ministry na lumalaban sa ating panukala sa climate change na babaguhin natin, solusyonan natin ang buong mundo. Solusyonan natin ang ating planeta. Lahat ng hindi susunod dyan. Ngayon, magiging kabahagi tayo dyan. Pahihirapan kayo dahil sa pagsunod ninyo sa akin, pero please lang mga kapatid, dito po sa amin mga taga-subaybay. Panghawakan nating mabuti ito. Bakit dito tayo sa totoo at sa salita tayo ng Diyos na bubuhay, hindi sa mga kayamanan ng sanglibutan. Series number 5, mamayang hapon. Marami tayong ibubunyag sa aklat ng Mateo, sa 9 tayo magsimula hanggang 13 kung ano na ang kalagayan kasalukuyan. Kung sila ay nagproklama mga kapatid, na kailangan ibatas na natin ito. Please lang. Ang United States of America, yan ang magbibigay ng proklama para sa ating lahat na ang buong sanglibutan ay susunod sa isang batas. Dalawa lang ang pag-uusapan yan. Sabi ng kaaway ng Diyos, ibibigay ko sa iyo lahat yan. Sumamba ka lang. Ibibigay ko sa iyo ang kabutihan ng inyong buhay. Tanggapin niyo lang ang kayamanan na ito. Pero ang nasa likod noon, pagsamba sa araw ng linggo at hindi sabado uulitin po namin dito po sa ating programa sa Media Ministry, ang araw ng linggo, yan ang pambungad ng kaaway ng Diyos. Hindi yan ang pagsamba sa banal na kasulatan, kundi ang tunay na pagsamba sa banal na kasulatan, ang araw ng Sabado na banal na ibinigay ng Diyos para po sa atin. Sa dalawang usapin, ang solusyon na riyan sa kanila, pero ang solusyon ng mga anak ng Diyos nandoon sa ating tagapagligtas. Last, mga kapatid, ang Diyos alam niya kung nasaan iyang mga anak. Alam din ng mga anak ng Diyos kung nasaan ang ating tagapagligtas. Yan ang ikinalamang sa atin. Bakit nag-aaral tayo ng santuario ng langit? At nag-aaral tayo sa pangyayari sa santuario sa lupa. Kaya alam natin ang galaw ng sanglibutan, ibubunyag natin kapatid kung ano ang galaw ng kaaway at panghawakan nating babuti kung ano ang galaw ng Diyos para sa kanyang mga anak. Ito po ang ating dalangin sa pangalan ng ating Panginoong Hesus. Amen.